Ating Diyos ay smile. Ay, ano? Smile. Uy, pinatulay ba ganito mo dili si bata ang dingding sa ko. Ako na. Nagalaga po sa kita. Gabi pala. Ay, mo ito tao mo. Nakula pati hawak ka natin sa sa. Ay, pilis para uring. Harapan. Ay, ito yung mga ito. Tabak man ito yung trabaho. Para ano, ate? Para ano? Para? Uring. Para? Para ano? Ay, dahil mag-get. Para dito. Ay, uy, dala sila iyo. Aram na aram eh, greatest. Yan, nabag-atoy ka sa yung hati ko. Nakakakabas sa sa iyo, ay. Ano, igayo pa na. Ngayon, sa iyo yung tari. Ano parang ano man, GS. Ako yung tarong kape man. Ano pa nga nito, be? Log, alam yun? Hindi nga nakakasara-sara. Nakapot ako, taba ka mamali ako. Bawang sa kuwaha, bawang. Kakudlana, bitsin. Saka man naintindihan, bahala ka dyan. Sa mahulog ng tawag ko sa pitin ko biti. Lalo ako maghapon, no? May Hindi naman tumang pala ang kinupra ninda. Tama nang ang may dahil bababa. Ang pamadul. Hindi na kaya. Pauli-o na kamo si Agong hindi nga ni magkupra. Ay, wala mo din kaya no. Mas guwapo pala ako na sa imo. Sabi ni Julie, sige ka mo pa. Sabat na ang watanghon. Karong sardinas na po. Karong sardinas na pula. Nakudlana, ampulo, bawang, bitsin. At karong greatest white. Barato man ako. Kung ako kay bahay, para naman akong uri. May paraman ka na, te. Yun pa, mali ang pala mo. Ano pa? Oh. Ilana, bawang, sibuyas. Lana, bawang. Ay, dahil, Ano? bawang lang mo ko ng sibuyas, sa mahal ang bahay, bang 5 piso ang gawang sibuyas. Takot asin. Patol. Kape. Magarilyo. Natal man ako ni Kulawa. Niya, kung mainom ka na naman lang yung demonyo ka, mapada siyang tumbo kayo on. Dapat lang ako. Bawang, mantika. Yeah. May paminta pa duman si Biscar. Mantika, ubos na. Ado man mga katong mga partida, may 2,000 man na tiburo dyan. Maka nakagad si Ipin kay Kulaba. Nagdigdito kayo ng gulpihong tao. Ha? Nagdigdito sa ipin kayo ng gulpihong tao. Si Kulaba, magagad ang muna dyan sa mga dosan. Ano pa? This is why. Kapi. Katilyo, ako, doang katol. May bisin na yan. Ano pa? Wala mong bisin. Pagbawang. May cellphone ko bibig isa. Nandun sa palto pa. Doon sa muna at mo. Bawang. Eh, ano sinama ko? Katol na lang may katol. Eh, ano gawa tayo? Oh, buray lang niya na ato niya. Tapos sigarilyo. Papa na lang pakarga Ines! Ha? Tapos tabako pa pala natin Julia. Malinaw pa. Tabako, malinaw pa ako. Ako. Narilong duwa. Kaya hindi ko pinagaling ng duwa. Magawa pa niya. Oh. Tapos saka ko. Tabako. Ano ba ito sa baso? Nasa bakery ah. Nagdala nga nila yung silapay. Mga Aral ko na umigilom. Yung maray na ito. Dahil nababakal yun. Okay na. anong itong mga pinapatod.
Ano? Ganyan. 5. 8. 5. 10. 4. Ay! Nakapindot ulit. 25 plus 28 plus 5 plus 10 plus 4 plus 12 plus 10 plus 7. 115. Bakit ito? Bakit nabibilot? Ano pa yan doon? Bakit nabibilot ito, ate? Ayan kaya ng grabe. Mga bukol na ablag sa bulong. Bukol? Kung kayo sa inyo yan. Isa. Kaya sa inyo hindi na lang hospital. Sabi cancer. Naturog yung pag-inid na lang. Makakaray lang pala si Papong San Roque. Sa inarahay. Si Papong San Roque. Grab si Gastos mo dyan. So nagpatinti ba kasang lana si Kuya Mag-Uwin pag alasing po Kuya, kubaga pa ito, te. Parang tarak na mata ko pa ito. Mayong agad yun sa tarak ako. Tapos, ang pinainom lang sa kuya sa bagang ano. Dok. Grabe. Grabe ang pagpatinti dyan ni Joey. Si Papong San Roque lang pala na makakarahin. Nagpatinti siyang lana pag aalas 30. Yung hambuan niya ito. Nag-arambaga kami, naghilom na. Kaya sa ito nilalako-lako ni Pamagay Doktor. Karuban sa nagalalang pa. Normal na ako din sa sapi. Nalulugi-lugi. Akala ko siya nag-video ko. Ang dati mama ko. Indah, mas mama mo, dumuni ka. Ang palong ka. Video ko, sige mo yung ay, hindi utang ngayon. Sabi na Joel, di ba niya ko nag-ahabo? Ba't sabi ko, tao? Ito talagang tao. At ano yun, di ba? Na ikaw mo ang tao. Yung pagkahindo ka to, tao mong baga, bila matinigil ito. Wapo ka pala. Para pas animal mo siya. Kapag ara niya hawak. Sanay man dito sa ano, kundi ang trabaho niya nasa para ating Ano ito mayong agum? Ay, bakit hindi ata? Kasi alam, Sabihan mo, magpakasan.